Ayan, good morning mga Kabicolana. Ayan, isang pagpalang umaga po sa atin lahat. Welcome back sa ating munting channel. Ayan guys, nandito kami ngayon sa San Antonio. And meron kaming pinuntahan. Ayan, nag-stop over muna kami dito. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan pa, pindot naman ang notification bell kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel. Ayan, maraming salamat. Shout out sa todo ni Simco. Ayun. Simco toda. Wilson Magtala, shout out.